Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Kumusta, mga kabisyo? Kailang. Ako si Manggas at welcome sa 2026 na Sino? Ako. Matapos magtanghal ng 2 beses sa isang private party at New Year's Eve party, pabalik na ng Pilipinas ang singer na si Marcelito Pomoy. Naimbitahan rin pala siyang magtanghal dito, subalit ang kanyang audience ay mga European. Una nang nag-post ang kanyang misis na si Joanne. Subalit, ang kanyang mga post ay tila ba may hugot Bakit? dahil sabi niya, disregarded in the Philippines, honored in other countries. Matatandaang si Marcelito Pomoy, ang grand winner ng Season 2 ng Pilipinas Got Talent. At sumikat siya dahil sa kanyang parang maladoble karang boses, lalo na sa awiting The Prayer. Ikaw, kabisyo, marunong ka rin bang magdoble kara? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ako. Ako nagturo kayang-kaya ka ko. Marcelito eh. Ha? Ako nagturo ka Marcelito. Sample. Rasyoda Marisa. Ikaw, babae, sasagot ka. Doble kare. So, dalawa yan. ka. Mahirap pala. Diba? Si Ay, ikaw. Doble kara. Tita Max, ready sing. Mahal kita ngayon. Mahal kita ngayon tapos. Ay, tata. I love you. Tapos sasabihin ko sa isang lalaki, I love you din. So, kaya ko magdoble kara. Lahat mahal ko. Hindi naman dubligara yun eh. Oo, kaya kong mahalin lahat. Ganun ba yun? Pero grabe, talented talaga to si Marcelito Pomoy. Tapos may mga pasaring siya sa Yung social misis media. niya. Misis niya na parang buti pa sa ibang bansa recognized Oo. yung Minsan, asawa ko. totoo yan. Parang, teka lang ha. Parang dito, hindi na-appreciate yung talent. Pero pagdating sa ibang bansa, ang galing pala nito. Ang galing ng mga Pinoy. Siguro kasi, Paul, tingin ko hindi naman dahil sa hindi recognized. Yeah. Marami ka na kasing nagdodoble kara dito. Yun. Gets nyo? Parang dito, yung common demand, siya, yung common. demand dito, common. Marami tayong supply dito ng nagdodoble kara. Doon siguro wala kasi. Marami supply dito. Nang supply? Ay, supply. Diba? Uy, ibang supplier ni Mang Kanor. Sa atin kasi hitik na hitik tayo sa entertainment naman. Alam na kasi natin yan eh. Parang 90s pa yung doble kara na yan. Sanay na tayo. Diba? Ayan. Ayan. Alam talent na mga Pinoy yan eh. Oo, yung naka-makeup, diba? So parang Two-face. yung demand sa atin hindi masyado kasi dami natin Nakita supply. Diba nga supply yun? Ayan. Ikaw yan. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay at totoo. Sing tamis. Doble kara nga eh. Ibig sabihin isang tao lang yung kakanta. Di sana ikaw na lahat kumanta. Ganyan namang mga lalaki. Ano na? Ayan. Pero alam mo, ito lang masasabi ko kay kay Madam Joanne. Alam mo, Madam Joanne, minsan nalulungkot tayo dahil hindi na-recognize sa Pilipinas. Pero tingnan mo naman, parang Charis Pimpenko before. Diba? Hindi naman siya nanalo dun sa Patimpalak. Pero,
Waging-wagi naman siya, international siya. oo. Sa concert ni David Foster, nandun siya, nag-guest siya sa concert ni Celine Dion. Mangyayari ba yun kung naging superstar ka sa Pilipinas? Oo. I don't think so. Mag-iiba rin yung landas mo. Oo, Di sa ba? akin kay Mrs. wag ka nang magmaasim. Oo. Di ba? Parang sorry ha, kasi sa halip na thankful ka na lang sa mga blessings. Oo. Parang meron ka pang, parang lalo kang umangat. Uy, buti pa kami dito Oo nga, no? recognize, na-acknowledge kami. Diyan, hindi. Wag ka naman, sabi mo na lang, thank you, Lord. Opo, Diba? maging thankful na lang. Kasi kung dito, marirecognize ka, mura lang yung TF o dyan. O, di, Dollars dyan. siguro be And grateful na lang tayo. Makakaharap niya kaya si President Trump ng USA kung diba? nandito Oo. lang siya? Dito ba pinapakanta ba sa harap ng presidente yung mga singer? Hindi naman Oo, eh. totoo Oo. yan. Kasi hitik na tayo sa mga performers eh. Kaya palakpakan natin ang Huwag na talent. mag-post Yung misis? yung kabit. Bakit kapit yung singer? Nagpaparinig kasi Yung misis. yung singer. Siyempre siya yung magaling talaga kumanta. Yung singer. Yung misis. Ang ingay sa umaga. Yung misis! Yung singer. Pimindot siya. 2, 2, 2, 3, 4, 6. Guys, maniniwala na sana tayo sa chow chow chow. Umindot yung singer. Yung misis. Kumakanta sa banyo eh. Si misis. Yung singer. Laki ng mic. Mike? Laki ng Mike? Oo. Ng singer? Ni misis. Hinawakan niya dalawang kamay. Yung Mike. Mike ng singer? Mike ni Mister. Stasyong Galas, sabi pa po kami. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio! Ilang pa bang i-memorize yan? Basic! Hi, Direk P. Happy New Year!